So guys, ito na yung Jade Pothos natin with Coco. Hi mga kaplantita, ngayon ay magre-repat tayo ng Jade Pothos at ililipat natin dito sa black container. At lalagyan natin ng Coco foam itong container. At lalagyan natin ng garden soil. Pupunuin lang natin ng hanggang sa, ay hindi pala natin pupunuin hanggang kalahati lang siguro muna. Ang ginamit kong potting soil mixture ay combination lamang ng rice hull at topsoil, 2:1. Halimbawa, 2 tabong rice hull at dadagdagan ko lang siya ng 1 tabong topsoil. Yan lang po yung pinaghalo-halo ko para makagawa ko ng ganitong garden soil. Sa paggawa pala ng DIY Coco Pole, tignan nyo na lang po dyan sa description ng video ito dahil nilagay ko po dyan yung link. Ngayon naman ay tra-transfer ko na itong mga photos na nakalagay lamang sa malaking seedling bags at ilalagay ko ngayon dito sa malaking container. So, bali, 4 na bags po ang ilalagay ko dito sa malaking container. At each bags of photos na bili ko po ng 50 pesos lamang. Sa iba po to nagre-range na from 80 to 150 pesos. Depende po yan sa dami ng dahon. Sa akin, maswerte ako dahil yung isang bag, hindi lang isang stem ang nakalagay doon. Huwag na kayong magtaka, kamag-anak ko kasi kaya mura. Maingat ko na lang tinatanggal itong plastic ng photos dahil pwede ko pa namang magamit in the future. Yung iba para mapadali, kinugupit na lang. Sa dami ng vine sa isang plastic ay nagkakabuhol-buhol na siya. Kaya mamaya aayusin ko ito. Since medyo matataas na itong vine niya, gagamit tayo ng twist tie para pangtali sa kanya. So, ganito lang yan. Ganito natin. Kahit anong panali na meron kayo, pwede naman. Basta wag nyong masyadong higpitan.
patience is the key sa paglagay po ng panali. Pasasaan ba at matatapos din ako. So guys, ito na ang ating Jade Pothos with Coco pole. At kung titignan mo, napakalash na niya. At habang aakyat-akyat itong dahon niya, lalo itong gaganda pagdating ng panahon. Ayan.